Okay, e-bikes. Uh, pinagbabawal na sa daan. Agree ka ba o disagree? Yan ang pag-usapan natin. Welcome back sa channel namin, Charity TV. This is Alvin Fowler. And that'll be. So yun nga, bawal na raw yung mga e-bikes sa Metro Manila, no? sa ibang major roads ng Metro Manila starting, kailan ba? Nung 15, di ba? Uh, kailan lang? Ang alam ko nag-nagstop yung ano nila nag, hanggang ng Monday pare kasi nagkahulihan na eh. Marami nang hinuling e-bikes uh, at tapos inimpound yung mga e-bikes nila, Mag may multa yata 2500 something like that. Tapos pare, ang alam ko, hindi mo pwedeng tubusin yung bike mo nang wala kang lisensya. Ah, yun, so required na silang ano. Oh, uh, required na silang may lisensya sila. Pero may pag wala kang desensya, hindi ko matutubos. Kailangan may ka. Ay, ayun, ayun. Tapos may konting confusion kasi kahapon may ni-release naman na video, no? Ito, from Inquirer, sabi mm -hmm. ni BBM na i-extend yung grace period ng panguhuli. So medyo nalilito yung mga tao kung uh, extended ba talaga, napagagalitan lang sila pagsasabihan or makukumpis ka na. So yung, may, may, medyo may confusion doon, no? Oo, oh, kasi nanghuli na sila eh. Ayun nga eh. Oo. sa isang source mo uh, sa isang source mo ng huli na no which is totoo to naman tapos biglang may lumabas naman na mag-extend ng grace period so iintay natin siguro ganito ang nangyari diyan uh, tapos na yung grace period ng una hanggang Monday yun eh so Tuesday lang huli na sila tapos siguro marami nagreklamo so ito na ito na papasok yung si PBB PB, ano BBM. <laughs> BBM. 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 Ayun na yan. nila lahat. Teka muna, pabigyan pa natin ng konti yung mga taon na makapag-adjust pa. ba? Diba? Kasi parang daming e-bikes ngayon. Totoo, totoo. Kaya ngayon yung tanong, eh, di ba? Yung tanong mo kanina. Agree ba tayo? Agree ka ba? Ikaw, ikaw, sa experience mo na makasabay uh, ang mga e-bikes sa kalye. Ako, eh. ako, walang problema yung e-bikes. May e-bike nga ako dyan eh na ginagamit ko pang dito-dito. pala. Ang problema no. pare, ang problema ito ah, kung bakit delikado ang iba sa daan. Kasi karamihan ang gumagamit niyan pare, hindi naman nag-aral magmaneho. Ayun, oo. Oh. Totoo. Nakatakot. Walang knowledge sa daan. Kasi ma acquire mo siya kahit saan ka pwede bumili. Eh ngayon, e-bike siya. Pwede mo nandalin kahit saan. Dadaan ka sa kalsada. Dadaan ka ngayon sa ganito. Yung, yung proper reading mo sa daan, Oo, wala tapos. ka nun, wala ka pa nun, men. Kaya ang dami na didiscrash ang e-bikes eh. Di ba? Oo, oo, so, oo, super. At pagka, pagka nakasabay mo ang e-bike sa kalye, di ba, parang tayo, naiilang na tayo kagad dahil oo, baka kasi may kumilos ganun. ng alanganin. Oo, kasi tayo, pag matagal ka na nagdadrive, At tulad mo, alam ko, matagal ka na rin nagdadrive ng kotse, matagal ka na rin nagmumotor. Katulad ko, ganun din ako. Minsan yung galaw lang, alam na natin, op, sanong mo na, parang alanganin to ah. Di ba? Hindi yung anticipation, toto. masyado nang malawak yung ina-anticipate natin. O, oh, teka mo, ang e-bikes, parang hindi mo alam. Kasi diretso lang yun eh. Sa bibigla kakaliwa yun. Eh. Parang oh, mga oh. Alam mo yun, gano'n. Ang daming ang ano eh, ang daming ano, incidents. Actually, nakakaawa nga dahil yung iba na talagang inaasahan yung, yung e-bikes na mode of transportation, no? Sana okay yan eh. Hindi naman mapupuna yan kung walang mga disgrasya eh. di ba? Oo, oo. I agree ba? with you. Uh, totoo yan. Actually, kaya nagkakaroon tayo ng mga bagong batas. no? Dahil sa mga disgrasya. Sa mga problema, no? sa, oh, sa mga problema incident. na, uh, na binibigay problema. Ganun naman yan eh. Nung araw, di ba? No? Nakita mo, may bi bike lane ba? Wala naman eh. Oo. Oh, oh. O nagkaroon ng bike lane kasi maraming nadidisgrasya ang nakabisikleta. Di ba? So oh, yun kaya eh. nagkakaroon ng mga ano ng mga uh, batas na bago, mga rules. Oh, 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 dahil doon. So in this case, hmm. ina inano na nila ang e-bike sa daan, bawal na yata sa national road ang e-bikes kasi sa tingin ko talaga uh, bawal sila ron. Tingin sa ko bagay. kung sila ng ganon, let's say ya allow nila ang e-bike sa national road like EDSA. Diba? Oh. Dadaan sila sa EDSA o kaya Commonwealth. No. Diba? Sa tingin ko, kailangan tala tamang sinabi ng gobyerno, kumuha sila ng lisensya. Oo, para may proper knowledge, training. no oo. Siguro kung mga subdivision na yun, okay lang talaga. Oh, okay mm. lang yun, kasi wala ka na masyadong anuhan dun eh. Pero dito, pare kabi-kabilal may lumulusot, di ba? Yun, oo. No. Signage, kailangan alam mong basahin. Oh, uh, ah, mabe. mga ganun, no? yung yung talagang ano eh, kung hindi kung na-maintain sana yung disiplina, yun hindi sana ipagbabawal 'yan. Oh, wala yun, sana problema. So yung oh, yung yun ang dulo ang ano niyan, ang punot dulo niyan kung bakit nagkaroon ng mga bagong rules and regulation pagdating sa e-bikes. Walang oh, una, eh. diskrasya para silang hari sa daan. Nakita mo na oh, may mga sumasalubong e na iba. Super, super. <laughs> parang exempted pa nga <laughs> sa mga ano, sa mga traffic light, no. Hindi naman lahat, no. May mga nag-e-bike din na maayos. Uh, no? well, dami damay 'yan. Ganoon talaga. Yun lang. Ay, kasi majority latin, pero madadama yung mga walang kasalanan. Ganoon 'yun. Parang Ayun. tricycle, hindi naman lahat ng tricycle. Bangbal. Tangit, oh, 'di ba? Pero damay lahat sila kasi nga tricycle sila. May mga tricycle yun. na bigla nag u turn di ba? Oo. O yan nga Lap- yep. naging problema nila dun sa ano eh, sa another topic to. Pero sa Iron Man, di ba? O, oh, ah, ang daming oo. binanggang tricycle, din. Oo, ibang, ibang usapin yan. O, ibang, ibang usapin nyo. Ibang pero, ibang usapin niya, pero... Oh, pero yun yung, ano, yun yung reason kung bakit ano, nagkaroon ng batas niya sa e-bike. Uh -huh. Pero para sa mga hindi kayang bumili ng mga motor, malaking bagay yan na tra para sa transportation din nila. Another form of transportation. Oo oh, e naman. Pansundo, uh -huh. pamalengke, makikita mo sa mga uh -huh. schools. Halabawa, sa mga uh -huh. eskwela na dinadaanan ko paglabasan, ang daming e-bikes meaning talagang uh -huh. gamit na gamit yan ng mga gamit pamilya. Gamit eh, no? Hindi, kaya nga binagot eh, yung mga e-jeepney na nga. Diba? E-jeepney na tayo. Oh. Ah, oh, pero 'yun talagang ano 'yun, registered din ano 'yan. May training talaga. natin, ang bansa natin is getting ready for that kasi inaano na, ina-observe na natin ina na, Ito muna, eto na 'yung bagong technology kailangan nating oh, maabot, oh, parang ganoon. Ina-adapt na. Para, tingnan na uh, natin 'yung mga roads na bawal lang e-bike kasi hindi okay. hindi pa naman lahat sa Metro Sige. Manila ito. Ah, click ko 'yung ano. Paki-basa na lang at mas malinaw ang mata mo. <laughs> 'Yun. Ah, uh, dahil diyan pare, kasi so, sinabihan mo ako ng mas malinaw ang mata ko. Oh. Papapalit ako ng salamin. <laughs> <laughs> Akala ko pa. <laughs> Akala. bien yeah, malinaw. basa mo ba? Okay, ah uh, Epipanio de los Santos Avenue which is Edsa. Edsa. Ay, ang Edsa. Eh. Uh, CM Recto Avenue, eh, pari, mga busy, yung busy road to. Oo, uh, talagang President dapat. President Quirino Avenue. Mga busy road to. Uh, Raneta Avenue. Katipunan. Southeast Pigasiya. Metro Manila Expressway. alam naman natin, bawal talaga sila. Oo, oh, rin. siyempre. Ay, yung Ross Boulevard. alam mo naman, Taft Avenue. Yan, yeah, maraming e-bikes dyan. To. Sa Taft, oo. Oh. Oo, oh, Osmeña oh, Highway. Shaw Boulevard. Ortigas Avenue, Mandaluyong Pasig. Uh, Magsaysay Boulevard. Aurora Boulevard, Quezon City, Manila. And Quezon Avenue, Commonwealth Avenue, QC. A uh, Bonifacio Avenue, BC rin yan. Rizal oh, Avenue. Oh. Lahat ng mga nababanggit dito, pare, napiling napi ko. Oo, oh, mukhang BC dapat talaga. Mm-hmm. -mm. Oh. Uh, Delpan Marcos Highway, MacArthur Highway. O pare, sa ano to? Sa Monumento. Oo, oh, oh, papuntang, papuntang MacArthur North. MacArthur Highway, oh, Balisuela. Oh. <clears throat> Tapos, uh, ano to? Uh, circle. Ano Elliptical Road Electrical. Circle. Oo, oh, sa Circle yan. Ah, uh, sa Circle. Oh. Mindanao Avenue, yan. Yeah. Oo, oh, naman, mga, BC ano, rin yan. Pare sa Mindanao, alo, taga ka. <laughs> Oo, makikita mo talaga. Minsan nakakagulat oh. kasi trailer, truck, kotse, dahil maraming yan, multiple lanes. Tapos sa gitna oh. may e-bike na napakabagal. Nakakatakot talaga. Parang <laughs> ano oh. ba ginagawa nito? Ang lakas na loob niya. Nakakatakot. Oh. di ba? Pero so far ha, uh, wala pa akong masyado nababalitaan na, na sinagasaan ng mga 10-wheeler truck ang e-bike. Eh, siguro sa, sa takot din siguro <laughs> ng mga 10 wheeler alam na rin nila oh e-biker ingat tayo diyan Ex exempted diyan sa batas Eh <laughs> uh, sa mga motor eh motor maraming ano eh disregardos Pero... sa ganyan eh Oo lalo so, na sa yun yun. So, mga sa so mga nanonood yan na yung bilanggit namin daan bawal na po kayo diyan kung meron po kayong e-bike so iwas niyo na po yung road na yun, kung ayaw kayo mahuli But sabi nga ni Daryl uh, in pa ni PBBM yung grace period. Yung grace period para sa mga nang uh, uh, uhulihin. so so far safe na kayo pero ako sa inyo aralin niyo na yan kung kusama kayo nakatira para hindi na kayo mahuli. Kasi ah, yes. din na yung first of all ini-impound din na yung motor niyo, yung e-bikes niyo tapos yung may tubos. Kailangan pili kayo sa kayo pagtutubusin nyo na. Ayun. Oh, sige. Oh. Update lang to sa mga mahilig maglakwatsa no? ng mga tropa pips natin. Mm. Sige, good morning, good morning. Daruto. Good morning sa inyo lahat at uh, wala na bang ano, wala na bang message pare para sa iyo na magmahalan uh -huh. dapat ang mga bawat isa. <laughs> wala <laughs> na, magkape na lang tayo. Sige, oh, dito, kapi tayo. Babush. Kita kits Alvin ulit ng Janin TV. And that'll be. Thank you. Thank you. Kita kits.